Isang magandang umaga sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Hunting tayo ulit. Medyo matagal din po na di po tayo nakapag-upload ng ating content dito sa ating channel. Gawa ng naging busy po tayo. Hunting tayo ulit ng alimukon. So ayan, stay tuned. Huwag na nating patagalin pa kasi magagalit na naman yung mga basher natin na puro tayo dada. Ang gusto nila kasi action agad. So ayan, hindi na natin patagalin yung ating intro. Unang patama natin guys dito sa puno ng baliti na malapit nang maubos yung bunga. So ngayon pa lang natin nakita ito guys, hindi natin nakita noon. Pero kung sakaling binantayan natin to, mahirap naman to guys, mahirap mamulot dito kasi gilid ng bangin. Yan o, bangin na dyan. Baliputan ng mga bato kasi dito lang sa bangin. Bali may tinira akong punay guys. Tara, pulutin natin. Yan ang bangin. Yan ang punay. Dahan-dahan tayo, baka malaglag tayo sa baba. So guys, punay. So ito yung unang patama natin guys. So nadaanan lang natin itong namuhang balite. Kaya dito muna tayo saglit. Ayan na. Akyatin natin itong mabatong daan, tapos pupunta tayo dyan sa bandang ibabaw. Malapit lang tayo dito sa may planta ng semento, kaya ang ingay sa baba. Yan, stay tuned. Sa kakalakad natin dito sa kabundukan guys, nakakita tayo ng wild sili, kulay puti. Yan o, daming bunga. Oh, pipitasin ko muna guys, sayang din to. Pabihira lang naman yung mga nagpupunta dito guys, kaya ito baka sabihin nyo tanim nila to ah. Oh, yan, nasa gitna tayo ng kabundukan ah, para maliwanag. Mga wild po to guys, kusa po silang tumutubo dito sa bundok. Ano, may mga mangilan-ngilan na napitas, kinakain to ng pulang ang ilog. Ayan, meron pang isang puno ng sili dito. Ano, daming bunga, kulay puti o light yellow. Dami. So nadaanan na rin lang natin, kunin na natin. Ito yung nakuha natin sa unang pinitasan natin oh. Yan, so ang dami na rin oh. Okay, so pitasin muna natin to.
sayang din sa mga mahilig sa sili dyan. Oh, dito sa hunting site ko ang dami, libre. Kamahal po ng sili sa bayan, buti na lang may mga wild sili dito, libre. Ayan, so ipagpatuloy ulit natin yung ating hunting. Buti natin guys, the place. Ito, limukon, ikalawang tira natin, the place. So ang dami kasing harang na baging, buti na lang nadaplisan, daplis sa pakpak. Ayan, so nakadalawa pa lang tayo. So tara, pugutin natin yung pangatlo. Ito yung pangatlo natin. Alright, so nakatatlong katama na tayo, isang punay at nakadalawang alimuko na tayo. Okay, stay tuned. So kain muna tayo guys, may baon naman tayo. Kain na tayo kasi mag-alas 12 na. Mag-alas 12 na, nakatatlo pa lang tayo. Yung ulam natin. So hindi muna tayo mag-ihaw ng limupon guys, para may uwi tayo. Yan, sardinas. Ang kagandaan nito guys, habang kumakain tayo yan, oh, katabi lang natin yung puno ng sili. So ang daming sili dito guys, mapapasarap yung kain natin dito. Yan, oh. Tapos pipitasin ko pa yung isa. Ayos. Ayan, so tapos na tayong kumain. Padighay lang tayo saglit at magpatuloy ulit tayo sa ating hunting.
So yun guys, katatapos pa lang natin kumain. So may tinira ako doon, no. So habang nagpapadighay tayo, nagpatunog tayo ng ating Bluetooth speaker. Yan, yung Bluetooth speaker natin. So yun, nakapagtawag tayo habang tayo nagpapadighay. So tara, pulutin natin yun. Doon bumagsak. Tara. Asan na? Uy, buhay pa. So ito guys, buhay pa. Muntik na naman nating hindi mahabol. Kasi tumakbo dyan, oh, sa may bangin. Butit inabot natin. Ayan, so ito yung pang-apat natin. No? Daplis sa pakpak ulit guys. So ayan, nakatatlong alimukon na tayo tapos isang punay. So sa mga kuha ng side cam natin, hindi masyadong makita guys kasi kalahati lang yung katawan niya yung sumisilip sa may mga sanga ng punong kahoy. Kaya dapat medyo matalas din yung paningin nyo guys para makita nyo maigi yung alimukon kasi kulay brown. Sa mga kuha ng ating side cam, hindi masyadong maninag yung target natin. Kung minsan nakatalikod at kalahati lang yung katawan yung sumisilip, kaya yun, so buti na lang tumatama tayo sa ating target. Okay, pack up tayo at lipat tayo ng pwesto. Hirap yung daan natin guys, paakyat. Tapos may mga bato pa. Pag inapakan mo, gugulong yung mga bato. So ito ang hirap guys, oh. Kapag hindi mo tignan maigi yung dinadaanan mo, ang daming ito, kung alam nyo to guys, alingatong. Kapag nasagi mo yung dahon yan, nako, yan o, may burning sensation na hindi mo maintindihan yung pakiramdam kapag nasagi mo yan. So kailangan natin mag-ingat. Yan o, puro mga alingatong. Meron tayong patama na hindi natin naon yung ating side cam kasi doon, sa bandang likuran natin siya dumapo, kaya wala na tayong time na mag-on pa ng ating side cam. So pinaputukan na natin. So doon lang guys, oh, sa may puno ng akasya bumagsak. So di ko pa napulot. So tara, pulutin na natin. Yun. So ang lapit kasi guys. Limukon. So dito lang tayo pumesto. So ganun talaga guys kapag biglaan yung pagdating niya. Tapos sa bandang likuran pa natin, wala na tayong time pa na mag-on ng ating side cam. Mas maganda sana kung dito sa bandang harap natin para may pagkakataon tayo na maon yung ating side cam. Dito langanin kasi pag ikot natin na ganun, sabay tira na guys. Pang-apat natin na limuhon.
bumalik tayo dito sa may puno ng baliti. So bantayan natin to guys ng 1.5 oras. Huli mahintay tayong punay at alimukon dito. Although kunti na lang yung bunga na natira, sayang hindi natin to nakita agad guys. May punay doon sa kabilang puno. So hintayin natin na lumapit. Lumipat doon sa may mas malapit na sanga ng akasya. Yan o, akasya yan. So tinira natin. So mamaya na natin pulutin. Nalaglag sa baba. Ayos. So nakapaghintay pa tayo dito ng punay guys. Although wala tayong kura. So maaga pa naman. Hintay pa tayo. Stay tuned. So tara. Pulutin na natin yung punay na huling patama natin. May isang alimukon na dumating kanina kaso nakita tayo kaya lumipad ulit. Wala kasi tayong kura. Ano yung baliti ko? Yan, tapos umupo lang tayo dito. Yan o, katabi lang natin yan o. Dito lang tayo umupo. So, hindi na tayo gumawa ng kura kasi hindi naman kulang ang ilog yung kukunin natin. So tara, pulutin natin yung punay. Bali dyan natin tinira sa puno ng akasya. Ano, sunod dito yung punay. Yun o. Yung punay natin. So ganito rin yung nakuha natin. Yun lang sa upload natin. So akala natin balog, pero punay pa rin to guys kasi iba yung balog. Tumigas na kasi tagal nating naghintay bago nating inulot. Yan, so nakadalawang punay tayo. No, kulukog na yung haring araw. So napakataas itong kinaroroonan natin guys. Yan yung banda yung planta ng simento. So pakat na tayo, makauwi na. Okay, lagay ko lang to sa bag itong huling patama natin. So yan lang yung nakuha natin guys. 6. Meron tayong 4 na limukon tapos 2 punay. Sa mga nanatili sa ating YouTube channel, maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. So hanggang sa muli. Bye bye. Peace out.